Salamat, Honorable Narciso Icleo, ang imo pagsayaw, ang imo naging panis, Madam Maria Rina Kessler. Next, ang minuto number sa sayawan na sa naton ng maabdik ng Barangay Kapitan, ng Barangay Sai Siborno Sister Samar, wala iba kundi Honorable Quintus Muray, gabapanisan ni Ma'am Luz Tubalaya, ang Katarman, Northern Samar.